Setian doon na tong Mauricio. Berdoa yang Yesus ya sada dimurahan pa. Seberdoa niya kami kailangan ng kami. Pwede sa wala kang isang normal. Right now tomorrow go and bagi. Laingat kang kumpati. Laingat kang kumpati ng kamara. Kumpasang siyong ito karangat ng pagkakuan. Kumpati ng katang para tayo sa sabon mamunan. Kumpati sa wasay kit at wajikan. Kasi kakpagkawan kan siya na mawinit kadakpan at sumadpon. Dito mas daw siya na sa bahan o pagpatuloy o remiyat norma para hindi maros o bulat. Diba tuwang lahat ng magpagpagpwet para sa paglamulero o at ganyan ang taramas na kailangan karusya, kaya kayong kailangan o bebonsog, lumaran siya, bona, o may sarawin. Hold it.